Kabayan, balak mo bang ibang bansa at makipagsapalaran? Pero natatakot ka baka hindi ka makapasa sa immigration? Don't worry, I will be sharing with you some information na alam ko that might help you. Please keep on watching! Hello again, kabayan! If you're new to my channel, I would highly appreciate if you'd click that subscribe button below at i-ring mo na din yung bell para updated ka sa next uploads ko. Gaya nga ng sabi ko kanina, I will be sharing with you some information. Magbibigay din ako ng mga common question and answer at tips na kailangan mong malaman para makapasa ka sa immigration. This is applicable sa mga kababayan natin na gustong mong ibang bansa at may hawak na tourist visa. This video is perfect for those first time to travel abroad at dumaan sa immigration. Disclaimer lang po, hindi ako isang travel expert at ang mga informations lang na I'll be sharing with you ay based on my knowledge at experience. Bago natin simulan, alamin muna natin kung ano nga ba yung role ng immigration para sa atin. Alam ko na may mga kabayan tayong na-experience na ma-offload at magkakaroon sila ng sama ng loob sa mga immigration officer. Pero gusto ko lang din talagang sabihin na we should not hate the immigration officers dahil nga ginagawa lang nila yung kanilang mga trabaho. I know sa mga nakabayan nating na-offload na iniisip nila na naging hadlang yung mga immigration officer para makamit nila yung kanilang mga pangarap at makatulong sa kanilang mga pamilya. Pero kailangan natin isipin din yung positive side ng mga immigration officer dahil they're just purely protecting us and helping us na maiwasan yung human trafficking sa ibang bansa at illegal recruitment. Ano nga ba yung offload? Yung offload kasi is yung immigration officer hindi ka na inaalaw na lumabas ng bansa. Hindi nila tinatatakan yung iyong passport na nag-exit ka sa bansa. Ako, na-witness ko talaga na may na-offload sa immigration. Kasi nga sa immigration, nagkapila kayo, maraming mga cubicle ng mga immigration officers kasi nga may marami tayong mga kababayan na aalis ng bansa. So yun, ako na yung kasunod ng babae. Yung babae, in-interview na siya. Yun nga, sa kasamaang palad na offload siya. Hindi tinatakan yung kanyang passport. Hindi siya inalaw ng immigration officer na lumabas ng bansa. Base sa narinig ko, tinanong kasi siya kung ilang days siya na magsistay doon sa desired destination niya. At may balak pa ba siyang bumalik ng Philippines. Actually, may choice kasi tayo na pumili kung saang immigration officer tayo pipila. So, sa time na yun na nakapila na ako, si ate, sinundan ko na siya. Yung contract kasi ni ate, mag-end na siya. Yung contract niya sa Philippines, mag-end na. So, nagduda yung immigration officer na baka hindi na siya bumalik ng Philippines. Yun nga, i-discuss ko further yung topic na yan later on sa video na to. Before going through the process, ito yung mga 3 importanteng documents na kailangan mong i-prepare on the day of your flight na kailangan mong ipakita sa immigration officer. First and foremost will be your passport, which is in good condition and has a validity of 6 months. Kailangan in good condition yung passport mo na walang mga punit-punit. If ever yung passport mo ay mag-expire na, better i-renew mo muna bago ka lumabas ng bansa. Next would be two-way ticket. Kailangan mong ipakita na may return ticket ka dahil nga ipapalabas mo sa kanila na aalis ka ng bansa for leisure or gusto mo mag-travel. Kasi hindi mo naman din kasi dapat sabihin na pupunta ka na ibang bansa dahil maghahanap ka ng trabaho. Kasi technically, hindi po talaga pwede yun. Yun yung cost talaga ng offload. If manonotice ng immigration officer na pupunta ka na ibang bansa para magtrabaho. So, kailangan i-assure natin sa kanila na aalis tayo ng bansa at may plano tayong bumalik. And lastly, at pinaka-importanting document ay ang visa on your chosen destination. Kailangan mo ito ipakita sa immigration officer at kailangan nilang makita din yung validity ng visa na yon. Let's proceed na sa common questions na itatanong ng mga immigration officer. First one would be, what is the purpose of your travel? Yun na nga, alam naman natin na aalis ka ng bansa hindi dahil gagala ka or for leisure. Aalis ka ng bansa kasi maghahanap ka ng trabaho. In my case kasi, nung tinanong sa akin yung question na yan, kasi yung kuya ko yung sponsor ko ng aking visa.
So, sinabi ko sa immigration officer na pupunta ako ng Dubai dahil bibisitahin ko yung kuya ko. Kailangan mo lang talagang i-convince yung immigration officer na nagtatanong sa'yo na aalis ka lang ng bansa for leisure. For soul searching, yung magmumuni-muni ka lang sa ibang bansa, ganun. Pero yung totoo talaga, maghahanap ng trabaho. Next question would be, how long are you gonna be staying on that country? Sa question naman na to, kailangan mo talaga mag-refer sa iyong return ticket. Magbe-base ka doon kung ilang days ka magsistay sa country na yon. Just to make sure na lang din, if possible, kailangan mo lang sabihin sa kanila na you're gonna be staying for 2 to 3 days. Kasi nga, gusto mo ipalabas na magbabakasyon ka lang. Kasi the more na sabihin mo na magsistay ka ng ilang weeks, the more na magdududa yung immigration officer na may bala ka na maghanap ng trabaho dun sa certain country na yon. But before that, gusto ko lang din i-share muna sa inyo kung ano ay naging experience ko nung papunta ako dito sa UAE. Kasi nga, yung pagpunta ko dito, nag-tourist visa lang ako. Gaya nga ng sabi ko kanina, na-witness ko talaga na may ma-offload sa immigration. Yun na nga, habang nasa pila na ako, sinundan ko na yun si ate. Dapat kasi talaga ako na yung kasunod niya. Thank God talaga nung araw na yun, medyo maswerte ang lola mo. Dahil dapat ako na yung kasunod dun sa babaeng na offload, sa kabayan nating na offload. Yung isang immigration officer sa kabilang cubicle, tinawag niya ako. Actually nga, nahiya ako dun sa mga nakapila sa kanya kasi nga dapat sila na yung kasunod. Pero, go na. Wala na akong magawa. Syempre, first time ko din, hindi ko din alam. So, pumunta na ako sa kanya. Maswerte talaga ang lola mo at ang mga tanong sa akin is, ano yung pangalan ng kuya ko? Ano bang gagawin ko? Anong pangalan ng nanay ko? Yun lang talaga yung 3 questions na binigay sa akin ng immigration officer. Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na hindi niya ako pinahirapan nung papunta ako dito. So, the last possible question na pwedeng itanong sa'yo ng immigration officer is, where are you gonna be staying? So, sa question na to, dito mo na mapapakita yung supporting document mo, which is yung hotel booking. Normally kasi, if nagdumadaan ka sa agency, yung agency yung nag-provide ng hotel booking. As much as possible, wag mo na lang ding sabihin na you're gonna be staying with your friend or your family. Kasi nga, hahanapan ka ng another supporting document, which is yung affidavit of support. So, yun na nga, yung better wag mo na lang din i-declare na may family or friends ka sa pupuntahan mong destination. Ipakita mo na lang yung hotel booking which is arranged by the agency. Or pwede ka naman ding mag-book ng iyong hotel. Kasi may mga booking website naman na pwede mo lang i-cancel yung booking at magbibigyan ka din ng refund. So, kabayan, yun yung mga possible questions na itatanong sa'yo ng immigration officer pagpunta mo dito sa ibang bansa. So, next would be, I'm gonna be giving you some tips. Tips na dapat mong malaman. Tips na dapat hindi mo kalimutan. First would be confident. Kailangan maging confident ka sa pagsagot sa tanong ng immigration officer. As much as possible, ipakita mo sa kanila na you're just gonna go to that certain country para lang talaga magbakasyon. Pero I'm not saying na you'll be overconfident kasi baka pagdudahan ka na immigration officer. Like, act normal lang. Huwag mo ipakita na kinakabahan ka. Whatever question he's gonna ask you, sagutin mo lang siya short but simple. Like, short but exact. Tama ba yung term ko? Yun, kasi nga, the more na magsasalita ka or the more na mag-open up ka ng mga bagay, the more na may mga questions na itatanong sa'yo. So, talk less or answer less. Ganun. Next would be, don't overdress and don't underdress also. Kailangan mo lang talagang magdamit na yung parang makaka-afford ka din na umalis ng bansa. Ganun. So, never overdress, never underdress also. What else? I think lastly would be prayers. Guys, kailangan talagang magdasal ka. Kasi nga,
we need God in every journey that we're gonna take or we're gonna be taking. Kailangan talaga natin yung Diyos para mag-guide sa atin, para bigyan tayo ng strength. Strengthen lang talaga natin yung faith sa Kanya na kung para sa'yo naman din talaga yung bagay, ibibigay niya yan sa'yo. So, if i-allow ka ni God na lumabas ng bansa or to start a new chapter of your life na magtrabaho sa ibang bansa, so, you need to pray. Yan talaga yung pinaka-importanteng tip na maibibigay ko sa inyo. So, if you have questions and clarifications that you want me to answer, I'm gonna do my best to answer those questions as much as possible. Good luck, kabayan, sa yung journey. I'll be praying for you also. Please keep safe and much love and God bless us all. Please, huwag mo kalimutan mag-subscribe, okay? Thank you so much. Bye!